panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At muli, ako nga po pala si Jomay Paragas at siya naman po si Dian Paragas. At ang pangalan po ng aming sorpresa ay si Richmond Dringon from Panaga, Pasarobio, Pangasinan. So ano pang hinihintay nyo? Arad na! Arad na! Ngayong ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payaw, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo. Ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa'y para sa'yo. So yun na nga guys, pupunta na tayo ngayon sa bahay ni Richmond, yung ating sisurpresahin at hindi natin alam kung may twist kasi to, kung tatanggapin ba or hindi ang ating surprise. Oh no! Ay, sir, saan po yung bahay ni Sir Raymond po? Indor. May nagbigay po ng regalo po kay Richmond po. Sino? Ay, ikaw yung Richmond natin. Ayan. Birthday mo, no? Birthday mo? Happy birthday! Nagbigay, madam. Yung mama po niya. Happy birthday, Ading. Birthday! Maraming bigat kami po yung inatusan po para po magbigay po ng regalo para kay Richmond. Taga saan po ba kayo? Sa District 1 po. Sa District 1. Kayo po yung mama po. Oo. Siguro. Oh no! Pag-away po kasi. Oo. Okay lang. Para naman sa bata. Okay lang po ba, sir? Okay lang, para naman sa kanya. Okay. Bali si Ano? birthday boy na lang magbukas ng ano, no? Opo, kay si Richmond. Bali, sir, kami po kasing ano, yung parang Surprise. surprise mo deliver ko, tapos sila po yung nagpakal lang sa amin. Parang magbigay po yung surprise po, parang ganun. Kami yung mag-deliver po ng surprise po. Oh no! Sige po. Ay, sige po, sir. Thank you po. Parang successful po ang ating sorpresa kasi tinanggap po ng tatay niya yung ating surprise. So, nagpapalit ngayon si Richmond dahil siyempre gusto niya rin na special po yung kanyang araw. Oh! Birthday boy. Yun. Ilang taon ka na? 8? Saan ka nag-aaral? Dito? Grade 4. At 3. Ay, so, saan mo na? Teacher, dito po. Yan. Tabi Dayan. Tulungan natin. Dayan. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday! Picture.
A few moments later. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga A few moments later. Nang isilang ka sa mundong ito, laging tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayong ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payak walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa'y para sa'yo. So hindi pa nga po dyan nagtatapos po ang pasurpresa po natin para kay Richmond at meron din pong inahandang message po ang kanyang ina at babasahin po yan ni Dian. You are my moon, my stars, my life, my everything, my sunshine. Happy 8th birthday, anak Richmond. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon at ikaw ang naging anak ko. Ikaw ang napakalaking regalo na natanggap ko sa buong buhay ko, anak. Dumating na naman ang araw ng birthday mo. Nawala na naman ako sa tabi mo. Sorry anak dahil di na naman kita kasama ngayon. Lagi mo tatandaan anak, sobrang mahal na mahal kita. Sana kahit di man tayo magkasama ngayon anak, sana di magbabago ang pagmamahal mo sa akin. Sorry anak, drama na si mama. Ito na talaga ang wish ko sa'yo. Sana mag-aral ka mabuti at lumaki kang may takot sa Diyos at magpapakabait ka lagi anak. Tandaan mo, dito lang lagi si mama para sa'yo. Support lagi ako sa'yo anak, kahit malayo ako sa'yo. Gagawin ko lahat para sa'yo. Wish you all the best and more birthday pa. God always guide you. Anak, happy birthday ulit, nakong ko. Sana masaya ka sa munting regalo ko sa'yo. Anak, makita lang kitang masaya. Lahat ng pagod at pangungulila ko, sa'yo solved na. Enjoy your day, anak. Mama loves you a lot. Mama, miss you so much. Happy birthday, nakong ko. So, happy birthday, Richmond. Ano namang message mo para kay mama? Ano message mo? Kahit Yung gusto mong iparating sa kanya. Ikaw na. Nanay, ano pong wish niyo po para po kay birthday celebrant po natin? Sana mabuti siyang kabutihin niya sa pag-aalaga sa thank you. Si Papa. Ayun. Okay, yung mga Sige. troops niya. Hindi kan yung mga ano.
Sige. Buksan mo muna ng isang week. Hindi, so ano muna, Garad, kantahan na lang natin si Richard. Richmond. Ay, Richmond. At para ma-blow na po ang kanyang candle. Wait lang po. Kanta tayong lahat. Ang hindi kakanta, hindi kakain. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy On! Okay, so, syempre, di pwede siya tapos. Bubuksan pa rin yung mga ano niya. Na lang, thank you po. Salamat. So, dito na nga po kami nagtatapos yung sa pasurpresa po natin para po kay Richmond. At kung nagustuhan nyo po ito ay, syempre, message nyo na rin po si Mylene Palabay kung gusto nyo kayo na rin pang susunod naming surprise. And
don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. And surprise!